Ilang OFWs na natubong Pangasinan nangangamba sa kanilang seguridad dahil sa muling nabuhay na giyera sa pagitan ng Israel at grupong Hamas. Narito ang exclusive report ni Russell Simorio. Nangangamba ang ilang overseas Filipino worker na nakabase sa Israel dahil sa muling pagsiklab ng giyera ng Israel at grupong Hamas. Actually, kahapon ng mga 7 taon ng caregiver sa bansa, ang 30 anyos sa si Steve, natubong Umingan, Pangasinan. Rinig din umano ang putukan ng matataas na kalibre ng baril mula sa kanyang kinaroroonan sa Jerusalem. Habang kausap sa telepono ang kanyang kasintahan, nakarating dito. Biglang umalingaw-ngaw ang tunog ng sirena, palatandaan na may putukan na naman ng baril. Usually kasi hindi nakakarating yung missile dito sa Jerusalem pero kahapon nag-start siya ng 7:39 AM. Tapos yung last na putok na parang yung missile na nakarating dito sa Jerusalem is around siguro mga magto-12 noon. Ang nakakatakot, Kumakapit din sa dasal ang OFW na si Dante, natubong Malasiki, Pangasinan. Umaasa siyang humupa ang tensyon sa bansa. Ang pinagdadasal namin na sana na hindi na lumawak yung mga terorista, yung sapot ng terorista. Pero sa ngayon naman ginagawa naman ng gobyerno ng Israel na sana na palayas lahat yung mga doon o hindi kaya makontrol. Sa statement ng Department of Migrant Workers, sinabing tuloy-tuloy ang close coordination nila sa Philippine Embassy sa Israel na nasa ilalim na ng state of war alert para tutukan ang sitwasyon ng mga OFW. Nagpatupad na rin ang OWA at Department of Migrant Workers ng 24/7 Task Force Israel Desk para sa mga OFW na nangangailangan ng government assistance. Kinundi na naman ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang kaguluhan sa Israel. Sa isang pahayag, pinasisiguro ng Pangulo ang kaligtasan ng mga Pilipinong apektado sa kaguluhan. Russell Simorio, One North Central, Luzon.